Hi guys! Welcome to my YouTube channel. My name is Michelle Tan, and if kung bago ka lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para kung may mga bagong videos ako, manonotified ka. So for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng loot bags or party bags. So kung interesado po kayo malaman, please just keep on watching. Hi guys! So ang kailangan nyo lang ay construction paper and glue. So ngayon, ang una natin gagawin ay lalagyan natin ng glue dito. Pagdidikitin natin ang dalawang construction paper. Tapos ay lalagyan din natin ng glue dito. So ganito ang magiging itsura niya guys. Ngayon guys, ay ipa-fold natin dito. So ito yung magiging bottom part ng ating loot bag. So guys, you need to make sure na pantay yung pagkaka-fold niya. Baka kasi maging tabingi yung loot bags ninyo. So dapat talaga pantay siya. Next ay ipa-fold natin dito sa bandang gilid, parang magpo-form siya na parang diamond. Ganito yung itsura guys. Pagkatapos ay i-fold natin dito and lalagyan natin ng glue para hindi siya matanggal. Ayan na ang itsura ng ating DIY loot bag. So, ayan siya guys. And dahil tapos na tayo sa bottom part ng ating DIY loot bag. So, ipo-fold naman natin ang each side ng ating loot bag. Dahil ito ang magsisilbing plates ng ating loot bag.
na guys ang aking DIY loot bag. Sobrang dali and very affordable. So, kung ako sa inyo guys, gumawa na din kayo. Ganyan lang siya kadali. Konting design lang and then voila! Meron na kayong DIY loot bags. Ito na ang finished product ng aking DIY loot bag. Ito ay cat theme and safari theme. Guys, kung meron kayong jute string, pwede nyong lagyan dito sa ibabaw para meron siyang handle. And if ever naman wala, i-fold nyo na lang and i-staple nyo na lang. So, ganyan lang siya kadali guys. So, dito na po nagtatapos ang ating video. Sana po nagustuhan niyo po yung video ko today. And please, don't forget to subscribe and click the notification bell para kung may mga bagong videos ako, ma-update kayo. And don't forget to like and share and mag-comment din po kayo kung ano po yung gusto nyong i-vlog ko next time. Thank you for watching!